Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, Pilar Vlogs USA. For today's video, maikikwento ako sa inyo na hindi lahat ng Pilipina na nakapunta ng Amerika, na nakapunta abroad ay siniswerte. May iba ay binawian ng kanilang mga buhay nang dahil na rin sa kanilang mga asawang Amerikano. Oo, kasi guys, marami na talagang binabalita dito sa Amerika na ang kanilang mga asawa, mga Pinay mga Pinay na pinatay ng kanilang mga asawang Amerikano. Halimbawa na lang itong kakilala ko. Kaibigan ko siya sa Facebook. Hindi ko siya na-meet in person. We supposed to meet in person last 2017. Ito nga palang kaibigan ko, ang kanyang pangalan ay si Jepsy Amaga Kalungi. Kaibigan ko sa Facebook. Nagka-chat-chat kami ni Jepsy last March 2018. A year ago pa kasi nawala siya guys, March 20, 2019. Sabi niya sa akin noong 2018 ng March na nag-file na daw ng divorce ang kanyang asawa. Without our knowledge, without talaga, hindi talaga natin nalaman na after a year pala ay nawala na siya. As in, nag-trending to guys sa Facebook kasi maraming naghahanap sa kanya. Nag-follow din ako ng case niya kung anong nangyari sa kanya. Kasi hindi na din siya makontak. Hindi na siya nag-chat sa amin, mga kaibigan niya. Hindi na nag-call. Hindi na talaga sumasagot sa mga tawag. So, nag-worried na. Tsaka yung pamilya niya sa Pinas. Bisaya ito guys, taga Cebu din. Taga Carmen, Cebu. Guys, hindi talaga lahat ng nakapunta ng Amerika ay sobrang as in swerte. Kasi may malas, may swerte. Malas-malas din talaga kapag nakatiming ka ng Amerikano, na foreigner, na papatayin ka talaga ng walang dalawang isip. As in. Pwera na lang kung makasurvive or makatakas ka ganon. Parang survivor ka, diba? Kasi, kagaya ng sa akin, ay, binibida ko na naman sarili ko. Kasi noong dati din, hindi naman ako napatay. Hindi. May mga nag-worry din sa akin na baka nawala ako. Kasi, noong time na lumayas ako guys, after nung dinivorce ako at saka na-denied ang aking green card, noong time na yun, lumayas ako. Tapos, ang ginawa ko guys, nag-deactivate ako ng aking Facebook. So, ayun yung mga friends ko nag-worried na sa akin kasi before that, nag-post ako ng maraming mga negatives. Ganun. Kasi nga, di ba, wala akong masabihan ng mga nararamdaman ko kasi malayo ako sa pamilya ko sa Pilipinas at saka ayaw ko din i-share. Ayaw ko din i-share sa kanila yung mga napagdaanan ko, yung mga problema ko dito sa America with my husband kasi ayaw ko din na mag-worry sila because of me. At saka, kilala nila yung jowa ko, yung ex-husband ko. So, ayoko din na maiba yung tingin nila sa ex-husband ko. Yung ganun, yung iniisip mo pa rin yung pamilya mo. Ayaw mong ma-involve. O ayaw mong maayawan yung jowa mo. Yung ganun yung ex mo. Yung husband mo. Kaya sinarili mo na lang. At saka sinishare mo na lang dito sa mga friend mo dito sa Amerika. Yung napagkatiwalaan mo, kung ano yung mga napagdaanan mo. Ganun. So, noong naglayas ako guys, nag-deactivate ako ng aking Facebook. Tapos, ang daming nag-worry ng mga Facebook friends ko, especially nung mga naka-know, yung naka-follow ng aking situation dati, noong 2015. So, akala nila pinatay na ako. May isang friend ako na taga Dakota. Guys, as in, tumawag talaga siya ng pulis. At saka, hindi kasi niya alam na kung nasaan ako kasi nag-deactivate lang ako kaagad-agad. Hindi ako naka-update sa kanya. Hindi ako naka-update sa aking mga Facebook friends. Hindi ako naka-post. Kasi hindi naman talaga dapat ipaalam, diba? Kasi baka malaman ng aking ex. Ayun, my friend ako guys na tumawag siya ng pulis na pupunta sa bahay ng ex ko. As in, ang pulis guys, pumunta talaga daw sa bahay ng ex ko. Tapos,
pumunta din doon sa mga friend ko na connected sa akin, yung mga, kasi yung sabi ng ex ko, pumunta si Pilar ng mga friends niya, tapos binigay yung address, alam mo yung binigay ng address ng friends ko, kasi alam naman ng ex ko yung address ng mga pinupuntahan ko. So, binigay ni ex yung address. Ayun, pinuntahan din ng mga pulis yung mga bahay-bahay na yun, kahit malayo, as in, mga hours away, mga 1 hour and a half away. Pinuntahan yun ng pulis galing sa... Tapos, ayun, syempre, nagtatago ako. Kailangan, secret lang kung nasa anak ko. Kailangan talagang ganun kasi kailangan, i-save mo yung life mo, 'di ba? Kasi kapag hindi ka lalayas, oh my gosh, baka mawala na. Kasi, di ba, magagrabe na yung tension. Magagrabe na yung tension ng ating buhay with our partner. So, baka mapunta tayo sa kamatayan. Mapunta tayo sa tigukan. Ayun, baka mapunta tayo doon. So, kailangan na nating tumakas. Kailangan na nating umalis bago pa tayo mapubutan ng ating hininga. So, ang nangyari kay Gypsy, guys, umalis na siya, guys. Pumunta siya ng Illinois. Ayun nga, suppose na magkita nga kami talaga sa Illinois. Tapos, ayun, noong March, guys, bumalik pala siya. March 2019, bumalik pala siya sa kanyang asawa doon sa Colorado. Yes, guys, bumalik siya. Diba? Ay, naku. So, noong bumalik siya, nagka-tension na talaga. Hanggang sa nag-away siguro sila. Hanggang sa napugutan na siya ng hininga. Inano na talaga siya ng kanyang asawa. Tapos, ayun, hanap kami ng hanap, guys. Guys, nangyari ang insidente last March 2019. Ngayon, ay June 2021 na. So, 2 years, guys. 2 years na ang kanyang asawa ay naging free. So, nagtago-tago, ganun. So, finally, guys, June 17, 2021, guys, nahuli ang kanyang asawa around 2:54 a.m. doon sa New Mexico. As in, akala talaga namin wala na yung kanyang balita, wala nang update sa kanya, 'di ba? As in, guys, noong kasagsagan ng paghahanap namin, maraming nag-share, maraming nag-post, maraming, as in, nag-worried talaga. As in, yung asawa niya na si Dane Kalungi, grabe, guys, todo deny, nagpunta lang daw sa mga friends, tapos may iba daw lalaki si Gypsy. Ayun, ang dami niyang mga dinahilan, tapos umalis siya ng Colorado, nagpunta sa dad niya, parang nagtatago yung ganun. As in, umiiwas, tapos ang daming, parang alam din ng kanyang daddy kung anong ginawa ng kanyang anak sa kanyang asawa. Mababasahin ako. Ito yung news, guys. Husband of Colorado woman who vanished 2 years ago is charged with murder. Gypsy Amaga, Kalungi's husband, had said that the last time he saw her, he believed she was preparing to visit friends, according to the woman's mother. June 18, 2021, 1:15 p.m. CDT, by Minnie Von Burke. The husband of a Colorado woman who disappeared 2 years ago is now accused of killing her. Dane Kalungi, 38, was booked Thursday in the Bernalillo County, New Mexico jail on a charge of first-degree murder, records show. His wife, Gypsy Amaga Kalungi, has not been heard from or seen since March 2019. She was 26 at the time she vanished. Her mother, Margie Amaga, previously told NBC affiliate KOA of Colorado Springs that her son-in-law said that the last time he saw Kalungi, he believed she was preparing to travel to the Philippines, Mexico, or Chicago to visit friends. So ayun, guys, ang mga dinahilan ni Dane na ang kanyang asawa lang daw ay pumunta ng mga kaibigan. Of course, ang mga kaibigan wala namang alam. Sabi, 'di ba, visit friends. Tapos yung mga kaibigan nagsasabi na wala naman sa kanila si Gypsy, hindi naman nagpunta dito. So nasaan siya?
Ayun yung sabi ng husband yung dinahilan. So, vanish na nga hanggang sa 2 years na. As in, maraming taon na talaga na walang balita sa kanya. So, finally guys, nagkaroon din ng justice ang pagkawala ng aming kaibigan dito, ng ating kababayan dito sa Amerika. Nagkaroon siya ng justice. Nahuli na din ang kanyang husband na siya talaga ang pumatay na dati-rati ay todo deny, maraming dahilan, tapos umalis from Colorado to California or wherever man. Basta, umalis guys. Nagtago-tago na siya. Nagtago, as in. Ayun, finally guys, nahuli na din nitong June lang. We were so relieved guys. 'Di ba? Ang ngayon na lang guys, ang inaasam-asam na lang din namin na balita ay sana mahanap ang kanyang katawan, ang mga labi ni Jepsy. Ano na siguro yun, buto-buto na yun, 2 years, 'di ba? Kung saan man yan nilagay yun, buto-buto na yun. Tapos 'di ba, kawawa naman yung kapwa natin Pilipina, kawawa naman yung kababayan natin, pinatay ng kanyang asawa. So, lasog-lasog na yun guys, lasog-lasog na yun kung saan man yan nilagay ang mga labi ng kanyang asawa, ang mga labi ni Jepsy. Sana soon may balita kami, may maaamin yung kanyang husband na kung saan nilagay ang katawan ni Jepsy. Para naman manahimik na din ang kaluluwa ni Jepsy at saka manahimik na din maging, oh my gosh, maging matahimik na yung isip ng kanyang pamilya, lalong-lalo na yung kanyang mother. 'Di ba yung feeling ng mother? Inanak mo yung anak mo, tapos inalagaan mo, pinalaki mo, pinagpaaral mo as in for the future, tapos nakapunta ng Amerika kasi nakahanap ng mapapangasawa, tapos pagpunta ng Amerika, pinatay lang din ng kanyang naging asawang Amerikano. 'Di ba? Ang sakit noon sa dibdib ng mama, sa damdamin, sa puso ng ina, sa puso at isip. Sobrang sakit noon. Tapos ayun, wala pa yung labi, yung katawan ni Jepsy hindi pa nahanap. So sana soon ay aamin yung kanyang husband na si Dane Kalungi, na sana ay sasabihin niya kung saan niya nilagay ang katawan ni Jepsy. Soon guys, sana kung may balita man kami, i-update ko kayo kapag may masagap akong balita kung nahanap na ang katawan ni Jepsy. So yun lang guys ha. Guys, palagi tayong magdarasal talaga kapag malayo tayo sa pamilya. Tapos palagi tayong mag-iingat. Tapos as in guys, magdasal tayo. Tsaka yung isipin natin ang sarili natin, our safety. Kagaya ko lang dati. Lumayas na talaga ako kasi hindi na siya healthy ang relationship. Kaya ayon, mas mabuting lumayas ka na lang, umalis ka na lang sa taong feeling mo na hindi ka na safe sa kanya. Mag-impake ka na at lumayas at huwag ka nang bumalik. Ganon, lagi tayong mag-iingat guys kung saan man tayo sa mundo. Okay? Yun lang yung video ko for today. Maraming salamat sa inyong panonood. Please don't forget to subscribe, like, comment, and also hit the bell para maging updated ka sa aking mga susunod na i-upload. Maraming salamat. Bye for now.